Hi, bae! Sorry, bae! Excited na ako. Kaya bubuksan ko na yung parcel mo. Ito siya. Yung box niya ay too good, too good. So, okay yung pagkakapak niya. So, bubuksan ko na siya. Dahil ako yung excited sa'yo. Iinom sa kanabi. Okay? Yan. My God. Yan. Wow! So, buksan ko na siya. Wow! Wow! Ayan siya, oh! Wow! Oops! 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 Ito yung ano yung charger niya, oh! Charger. Digdi ata, so... battery, oh. Ay, nababakal man sa nene dyan. Gayon na. Gayon na. Wow! Wow! Dalawang kasya pa. Square siya, oh. Oh. Wow! Then, ito yung charger niya. Piling ko malanahon. Wow! Ay, oh. Gari may ano na siya. Ito yung brand niya. Wow! Nagano siya. Oops! Siguro, ang rate ko sa kanya, sa price niya, okay yung price niya. 10 out of 10. Perfect! Bye! Love you!